Hello guys, nakalagpas na tayo ng Kamiling. Papasok na tayo ng San Clemente. Pero atol pa yung boundary ng San Clemente. Yan natin malalaman ngayon kung may checkpoint pa ba o wala. Yan kasi yung Maigpit kami San Clemente, boundary ng Kamiling. Oh, sabi ko ano, bali tapos na aming kumain, nagugutom siya ako eh. Kami doon sa may ano, Kamiling. Sana wala na ako, walang dyan, wala na checkpoint. Dati hindi kami makadaan dyan eh. Kaya ang ginawa namin, ikot kami ng ano, Kuyambang. Tapos doon kami dadaan sa may Luban, sa may Utintunto. Tapos namin dito din sa may mga taring na tagpas na ng Clemente. Shortcut namin ay mga ano, yung mga bayan-bayan, barangay. So ito yung ano, ayan na po yung ano, arko ng San Clemente. Sana wala na ang checkpoint. Tuloy na tayo sa biyahe. Yung last time na umuwi tayo, September, hindi tayo pinayagang lumusod kahit kumplito tayo ng papel. Pero doon sa kabila, nakakalusot tayo, pinayagan tayong lumusot. Mayroon pa ba o wala na? Para aware naman doon sa mga ibang rider na gusto umuwi ng Pangasinan. Kasi marami kasing tatanong na ano yung kailangan. Ito na yung boundary ng ano, Kamiling, San Clemente. Ito nandyan pa yung ano, nandyan pa yung mga tapulian sa mga checkpoint, pero hindi na naman siguro ng harang. Wala nang bantay. Ito po yung boundary. Wala nang bantay, okay na. Meron pala, may pulis. Pero hindi na siya nang harang. Okay. Oh, sa mga ano, sa mga riders diyan na umuwi ng Pangasinan, Bulinaw, Laminos. Okay na tayo. Wala nang harang. Sa baga open na open. Merong bantay doon, dalawa, kaya lang nakaupo. Itong mga bus na yan na nakapila yan doon. Pabiyahe mga dagupan yan. Yan ang hindi pinapalagpas doon sa boundary. Kaya yung mga galing ng Kamiling, Betterlock, yung sasakay ng mga tricycle, dyan binababa. Dito sila binababa sa may bus na yun. Yan ang pick-upan. Pansin ko rin doon sa bandang kaliwa na mayroong nakapila doon na mga tricycle. Yun naman yung nakapila ng tricycle, sila din yung maghahatid ng papuntang Kamiling, papuntang Santa Ignacia, ng mga pasahero galing doon sa may Tagupan, Alaminos,
mga tarim. Sila yung taga-atid. Kaya guys, okay, nakalugan pa tayo at okay pa rin yung biyahe natin papuntang Pagkasinan. Nasa mga 10 kilometers na tayo papuntang Atarim. Okay guys, hanggang dito na tayo. Update na lang tayo mamaya. Thank you.